Peso Job Fair naman po sa Lingayen, Pangasinan patuloy na nagbibigay trabaho para sa mga job seekers. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang pagsasagwa ng regular job fair ng Provincial Employment and Services Office o PESO para matulungan ang mga job seekers sa lalawigan. Kahapon Agosto 14, 18 lokal at overseas na kumpanya ang lumahok at nag-alok ng 3,357 bakanteng trabaho mula sa iba't ibang larangan gaya ng skilled work, clerical at managerial positions. Nagbigay rin ng serbisyo ang PhilHealth, SSS, PRC at Department of Migrant Workers para sa mga aplikante at balik manggagawa. Simula Enero, umabot na sa 3,618 na katao ang nabigyan ng trabaho sa pamamagitan ng mga job fair at recruitment activities ng PESO. Patuloy ang mga aktibidad na ito sa iba't ibang LGU upang makapaghatid ng mas maraming oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.